Patay ang 9 gulang na bata sa Anda, Pangasinan matapos mahulog sa puno. Tutukan sa report. Hindi na matutupad pa ang pangarap na maging pulis ng 9 gulang na si Dan Justin Clave matapos siyang mahulog sa puno ng Kaimito sa barangay San Nicolas, Anda, Pangasinan. Dinala pa sa ospital ang biktima pero namatay rin kalaunan. Ayon sa ina ng biktima, nagtamo na matinding sugat sa ulo at bali sa katawan si Dan Justin. Ilang metro lang daw ang taas ng puno pero may mga bato umano kung saan siya bumagsak. Hindi po matanggap ng po kasi bata-bata pa po niya. Kasi lang po, ilang beses po nilang ni-revive pero wala na po. Sabi po ng doktor, mag-desisyon na kayo mag-asawa kasi hirap na po yung anak niyo, sabi ng doktor. Nasa trabaho ang mga magulang ni Dan Justin nang mangyari ang insidente. Nagkayaya naman ang biktima at kanyang kalarong pinsan na kunin ang bunga ng puno ng Kaimito. Hindi naman daw inakala na ganito ang sasapitin ng biktima. Hindi po kasi siya na malaya nung mother ko na umalis. Pumunta pala sila umakyat ng puno. Ang akala ng nanay ko, maliligo lang sila. Tapos nung hanapin niya, yun, nakita na lang niya, pauwi na siya dito sa bahay. Balik na yung kamay niya. Nananawagan ng tulong ang pamilya ng biktima. Malaki pa raw ang balanse nila sa ospital. Iniimbestigahan daw mano ng pulisya ang insidente pero wala naman daw silang nakikitang foul play sa nangyari sa bata. Huwag po nating hayaan yung mga anak natin na lalabas-labas, lalo na at mga tumatawid sa kalsada, lalong-lalo na sa pag-akyat ng mga puno dahil hindi po natin alam na may mga makakapitan silang mga bulok na kahoy. Russell Simorio, Balitang Amyanan.